Paano ba magkaroon ng apat na bank account kung ang taas ng mga bilihin sa Pilipinas at ang baba ng sahod. Na-mention ko kasi doon na as much as possible, tayong lahat, meron tayong apat na bank accounts which are cash flow. Dito papasok yung lahat ng income natin and all our expenses, essential expenses tulad ng pagkain, kuryente tubig, tuition, etc. And we also have emergency account just in case something bad happens we can pull the money anytime. And usually this should be around 3 to 6 months worth of your expenses. Then we also have the investment account. So yung purpose naman nito if in case you want to invest in the stock market, you want to invest in real estate, kung ano lang yung laman ng investment account mo, yun lang yung budget mo so that you don't compromise your essential expenses and your emergency fund. And lastly is yung Desires na account. What if gusto mo magbakasyon, may gusto kang bilhin na product, kung ano di yung laman ng Desires account mo, yun lang yung budget mo. So the purpose of segregating these bank accounts in the first place is to organize, hindi maghalo-halo yung lahat ng pera natin. Because what usually happens is, when you put everything in one bank account, you would feel like, alang ang dami kong pera. So, you would spend all the money and then, only to find out when emergencies happen, mahirapan ka. Kasi nga, wala kang separate na bank account that's intended for emergencies. So yun yung logic why we have to segregate or at least man lang that's what we do. Kung ang concern mo naman is yung mga maintaining balance, there are some bank accounts na hindi na nagre-require ng na maintaining balance and these are mga digital savings account even mga e-wallets, 'di ba? Like GCash, Maya, GoTime, own bank And others etong mga banks na to Hindi sila nagre-require Ng mga maintaining balance And that is something That we can also take advantage of Now speaking of mga digital savings account Na malaki yung interest Tulad ng CIB Nagbibigay sila ng 2.6% Uno 4.25% per annum, Own bank, 6% per annum. Pwede rin sa Maya which is 3.5% knowing na wala silang maintaining balance. Pwede mo ilagay yung pera mo doon like emergencies, investments or even desires and habang hindi mo pa siya ginagamit, tumutubo yung pera mo. Kung ang problema naman natin is mababa yung sahod, which I totally understand, kasi nga, yung inflation natin ngayon sa Pilipinas ay mataas. Umaabot na tayo mga, on average, 3 to 5 percent per annum. So, yung presyo ng bilihin natin ay tumataas pero yung sweldo natin medyo matagal yung pag-increase ng sweldo natin. What we can do, which is wala talaga tayong choice, is to find ways to do increase your income and reduce your expenses. Now, yung reduce your expenses na part, we can only do so much because nga, yung 5,000 pesos noon, marami ka nang mabili niyan for groceries. Pero yung 5,000 pesos ngayon, medyo kulang pa nga minsan. Depende na lang kung anong klaseng products ang bibilhin mo sa groceries. Pero yung pag-increase ng income is your control. Kung meron kang maisip na mga paraan para tumaas yung income mo so that it can sustain your lifestyle, then we have to do it. Sometimes kasi, we know that the problem is kulang tayo ng pera. And alam naman natin, yung solution niyan is to increase our income. It's just that it's hard for us to think of ways and to act on it because it requires much more effort. But we know that we have to do those sacrifices or things para tayo ay maging a little bit mas comfortable sa ating buhay. Ano ba ang pwede mong gawin In order for you to increase your income. Share your answers in the comment section.